Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Honda Click at Honda Beat. Pag-uusapan natin ang similarities and differences nila at kung bakit ito ang dapat mong maging first bike. Una sa pag-uusapan natin ay ang price nilang dalawa. At pagdating sa presyo, itong dalawa ang ilan sa pinakasulit ngayon sa market. Ang Honda Click ay nagkakahalaga ng 77,900 pesos at ang Honda Beat naman ay about 67,400 pesos. Take note na ang price na nabanggit ko ay depende pa rin sa dealer na pupuntahan nyo. Pagdating naman sa quality, alam naman natin kung anong klaseng kalidad ang kayang ibigay sa atin ng Honda, di ba? Kaya kung tibay lang ang pag-uusapan, alin man dito sa dalawang ito, hindi ka mapapahiya. Pangatlo sa listahan natin ay ang height at timbang. Sa tingin ko, importanteng pag-usapan natin ang seat height ng isang motor dahil alam naman natin na marami sa atin ang hindi biniyayaan ng tangkad. Ang Honda Click ay may seat height na 769mm, samantalang sa Honda Beat naman ay 740mm lamang. Ganon din sa timbang ng motor na dapat natin bigyan ng pansin, lalong-lalo na para sa mga baguhan. Ang Honda Click ay may timbang na 111 kg, samantalang sa Honda Beat naman ay 93 kg lamang. Kung usapang fuel tank capacity naman, ang Honda Click ay may 5.5 liters tank capacity, sa Honda Beat naman ay 4 liters lamang. Sa braking system naman, parehas silang merong single disc brake sa unahan at drum brake naman sa likod. Punta naman tayo sa makina ng dalawang ito. Sa Honda Click, 4-stroke single overhead cam, liquid cooled, and then ang displacement nito is 125cc, 52.4 by 57.9mm ang kanyang bore and stroke. Ang kanyang maximum power naman is 8.2 kilowatts at 8,500 RPM and maximum torque of 10.8 Nm at 5,000 RPM. 132mm naman ang kanyang ground clearance. And then fuel injected syempre. Sa Honda Beat naman, 4-stroke, single overhead cam, air-cooled, and then ang displacement niya is 110cc. Ang kanyang bore and stroke is 50 by 55.1mm. Ang maximum power niya is 6.48 kilowatts at 7,500 RPM. Maximum torque of 9.21 Nm at 6,000 RPM. Fuel injected na rin to. Ang kanyang wheelbase is 1,256mm. Ground clearance na 146mm. At pagdating naman sa design, hinuli ko talaga ang bagay na ito dahil iba-iba naman tayo ng taste. At ang maganda para sa akin ay maaaring hindi kaaya-aya sa'yo. Kaya kayo na ang bahala pagdating sa looks. Kayo ba, alin sa tingin nyo sa dalawa ang mas sulit na bilhin? Honda Click o Honda Beat? Comment nyo nga sa baba. So sana natulungan ko kayo na pumili sa dalawang motor na to. Inuulit ko, magmotor ka na. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan.